doon, oh. Sa mall. Not bad. Kasi talagang tinry ko. Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So, ayan. 5:21 ng umaga at kailangan ko nang magsaing. At yung ulam namin ngayon is ito. Yung patatas na lalagyan ko ng corned beef. Ay, hindi pala. Yung corned beef lalagyan ko ng patatas. So, ito yung lalagyan natin today. So, I'm so relaxed kasi kagabi tapos ko lahat yung mga gawain ko guys. In fairness naman. Video. Ha? Oh, skinny jeans, 990. Ito pala kami sa ano guys, Uniqlo. May mga ano dun oh, 390. Ito bet ko to. Natin yung size. Cute dyan guys, oh. Ito, 590. 190. Ito, bet ko to. 790. Panglabay naman na nimo. Pikas ta, dali ta. Pikas ta dito. Hello guys, dito kami sa Gaisan. Nalibilan ako sa akin ng toys again. Gusto na naman yung mga animals. Hindi ko siya bibilan ng mga animals. Yung dami na niyang animals sa bahay. Huh? Look. Bio? Paw Patrol. Hello guys, good evening. So ngayon ako nag-vlog dahil kanina medyo busy tayo, no? At hindi tayo nakapag-vlog. Pero ayan, tapos ko na maglaba. At ipapakita ko sa inyo yung aking ginawa na, ay, yung kele-kele ko. Tapos na ako mag-half bath. So, kita ko sa inyo yung aking mga routine na ginawa. So, ayan. So, ito yung ginawa kong, ano guys. So far, hindi ganun ano na nagawa ko lahat. But at least, may nagawa ako kasi kanina umalis kasi ako kanina guys, may binili ako sa mall. So yung morning routine dun ko, in fairness naman natapos ko siya. At yung aking to-do list, medyo bisaya yung isa ha. Upload ng video, tapos yung fridge, yung to-do list ko lang dito sa lunch hindi ko nagawa dahil ang dami kong ginawa kanina. At saka yung evening routine ko, yes, dalawa na lang, yung pag-edit at saka yung actually tapos na yung okay na yung isa.
Okay na to. Yung pag-edit na lang talaga yung last ngayon. So, ayan. Dito, nak. So, yun lang guys. Not bad. Kasi talagang tinry ko na magawa siya lahat. Yung routine. Kasi dinagdagan ko siya. Yung goal ko talaga for this year talaga is mas madisiplina ko pa yung sarili ko. And yun. At nakapag-prepare na rin ako ng food for tomorrow. Hey guys. So, may mga sinampay sa labas dahil hapon ako nakapaglaba kasi. So, yan. And mag-good night na rin ako guys dahil alam nyo na, kailangan na nating family time na. Pero yun, nag-adjust pa ako sa aking routine. At so far, so good. Maganda siyang, maganda siyang start ng taon. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. And see you in my next video. Good night. Bye-bye. Good night. Say good night. Bye-bye. So, yun. Magtutulog na rin kami guys. Maaga pa naman. Magnanahin. Magnanahin pa. Pero matutulog na kami dahil tapos na ako sa mga gawain ko. Yung mag-edit na lang ako ng video ngayon. Okay. Good night. Ha? Pakon. Oo. Pakon yung mong tintin. Saan dapit ang nilaga? Saan dapit ang nilaga? Yeah. Saan? Oh, saan dapit?